Pero, abay, parang tinatamad. Ngayon, maraming katanungan. Ikaw mismo ang makakasagot sa katanungan kung ano ang epekto ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Mga 3 to 4 cups every day. Anumang mga nararamdaman mo sa katawan, pwedeng-pwede. Kaya nga sabi nga natin, abay, banatan mo na, tirahin mo na. Abay, tayo kasi mga Pilipino, kung kailan malala na, doon pa lang magsisimula. Ha? Kaya nga, itong ating programa, makulit man po ako sa inyo pong pandinig. Pero meron tayong mga ebidensya na talagang tunay naman mo, pwedeng-pwede. Ha? Pwedeng-pwede, abay talagang simulan mo na uminom araw-araw. Available po ang ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Uy, pinapaliwanag ko lang ha, huwag maging sensitibo.